So what's up mga kaibigan, nandito naman tayo, panibagong video na naman. Aking may babahagi sa inyo kung paano gumawa ng rear bike rack or carrier para hindi na tayo magastosan ng malaki. Ito yung mga kailangan natin gamitin mga kaibigan. Ito yung mga nakakalat na mga bagay dito sa aming paligid na pwede ko nung pakinabangan. Tulad nito, ito ay galing sa lumang ref. Ito yung shelf ng ref. Pinutol ko na para mas magandang tignan, kasi mahirap pantayin. Kung hindi ko puputulin, mahirap pantayin yung nasa gilid. Kung mapapansin nyo mga kaibigan, may mga pintura na yan, pero hindi pantay ang pagpintura. Gawa ng minadali ko ng paggawa nito, pagbuo nito, dahil kinabukasan ay gagamitin ko to sa aking pagpasok. Kailangan kong may mapaglagyan ng mga gamit na aking dadalhin. At ito naman po yung map handle mga kaibigan na matagal nang hindi na ginagamit. Kung napapansin nyo mga kaibigan, kahoy siya at napakagaan. Hindi lang napakagaan mga kaibigan, kundi matibay din. At pinutulan ko siya sa sukat na 15 inches. Ito yung ilalagay natin sa pinakagitna ng ating ginagawang rack mga kaibigan, na i-connect natin sa pinakabakal ng upuan, at nilagyan natin na rin ng mga butas para lalagyan ng mga screw mamaya. At ito naman yung ilalagay natin sa pinakabakal ng upuan mga kaibigan, at ito yari din sa PVC, sa lumang PVC na hinulma ko lang sa pamamagitan ng pagpapainit sa apoy, na may sukat na mga 1 inch to mga kaibigan, at may habang mga 7 inches mga kaibigan. At ito naman yung ilalagay natin sa pinakabakal ng bike mga kaibigan. Dalawa po yan magkabilaan para may patayo natin yung ginagawa nating rack, na may sukat siyang 1 inch lang din mga kaibigan, at haba niya ay mga 5 inches. At ito naman yung ilalagay natin sa pinakabakal ng bike mga kaibigan. Magkabilang po yan, bali 2 piraso po yan. Yan po yung magsisilbing pinakaposte para may tayo yung rack. At may sukat itong 1 feet. Yan mga kaibigan. At syempre mga kaibigan, kailangan natin ng isa pang ganito para sa lapad ng ating ginagawang rack. At ang size niya mga kaibigan ay nakadepende sa inyo kung gaano man kalaki o kaliitan yung ginagawa. At nilagarihan ko na rin sa gilid mga kaibigan para sumakto sa sukat at hindi basta-basta gumalaw, at dagdag tibay na rin sa aking ginagawang carrier or rack ng aking bike mga kaibigan. At kailangan din natin pumutol ng maiksi mga kaibigan. Sukat niyan ay 4 inches. Pinakamagandang sukat na yan mga kaibigan para sa ilalim yan mga kaibigan. At paglalagyan din natin ng bisagra. At kailangan din natin ng mga ganito mga kaibigan para mas may kapit natin na maayos at mas lalo pang tumibay. So 3 lang yan, kailangan natin ng 5 sana, kaso nga lang 3 pa lang yung napupulot ko dito. Mula yan sa mga nakakalat na bagay dito sa amin. At ito naman yung ginawa kong pinaka-washer niya mga kaibigan. Washer bang tawag doon? Yan po ay galing din sa PVC mga kaibigan, na kinat ko siya na para humugis bilog. At ito mga kaibigan, kailangan din natin ng mayroong ganito. Pwede naman kayong gumawa kahit manipis na bakal lang, tapos butasan nyo lang sa dulo at dulo para may kapit nyo lang at hindi basta-basta umangat yung parang rack ng ating bike. So kailangan din natin ng yan, ganyang sukat. Ano ba yan? 2 inches bolts ata yan na may nuts at malilit na screw. Umpisahan ko na mga kaibigan para makita nyo na rin kung paano ko gawin at paano ko buuin.